Hello! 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 Kids, let's practice. Pag narinig nyo ang tunog na ito, sagutin nyo ang tanong ko. Ready? What is your name? Oh, ngayon naman, pag narinig nyo ang itatanong nyo naman ang pangalan ng bawat isa sa amin. Oh. Ready? Oh, ako muna ang tanungin ninyo. What is your name? My name is Luis. What is your name? My name is Potpot. What is your name? My name is Rap Rap. What is your name? My name is Mary Grace. What is your name? My name is Kenneth. Very good! Kailangan na natin bumalik. Magpaalam na tayo kay Potpot. Goodbye! Bye, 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 Potpot! Goodbye! Andiyan na sila. Ayan. Sila, makinig kayo sa akin. Papasok tayo sa magic door tuwing nandito kayo. Ha? Tito Luis, Oh! kailangan na po namin umalis. Babalik lang po kami. Oh, sige. Teka, mukhang may nalimutan kayo. Oh. Goodbye! Goodbye! Goodbye, Luis. Goodbye, Maria. Bye. Goodbye!